Kasi yan pajara ko. Pwede raw masudo. Hey, silaw. Ano pinangabaw, silaw. Ma, hey. Law, dahil ko nang si makuha mo. Kaya ba din siya na poki bro. Ito ay ikaw. Ang poki ba bil do iya ka. Nang siya si sana siya ito sa ninsyan niyo. Yari da, ima. Bungo, nang siya kumina. Sinay na naman eh. Bungo, nang si mga ba nini, bungo. Gari ito rin na tuda, tumahapapoy. Nang ni mawo nga matawri. Phone ki wallpaper na na tu. Nang ni mga ba. Sang kay tawra na. Ha? Mawo nga to siyang gari, kutombi to ungari. Mangi, loire. Ima! Nayaro pala, iye! Hoy, saan pilo na to? Nupado na to, sibo. Ima, Ay, saan pilo na to, bili ko? Oy, manuway ka tamida. Kali maningda to mahapapulim na to. Aking photo wallpaper na gadi happy ko rin phone da. Oo. Ay, saan pilo, makot ka tiyam na siya ba ni? Batin nga to kakatang minaw ko. Piga pa ba to, mana person nang naklip ka to kasapiyo ba? Awal matawi. Asunita na iya pa ba? Ima, nagsak! Ito, sorry. Mayawang ipalidi ho rin camera mo talaga ano yung tawro doon Luli mong manong ito sa'yo ko tawro ka Video sa tirap na yayaka Aso hapo ito Na-hack siya eh Pati siya Kami sa mayana 얘기 뭐니 마마들 나의 하이브디 뭐디 아닌데 반대부터 시간이 Aso mo doon 맛이 들리지 Naya ano pa si Mayati ito na Ima siya Ay ganun mahi ima Nang yu nawana luntaw ba haraw hiko ima Ado na migi masasi Ay yu minayo hindi na di pura pati nati Message ka tana dana ko hinga tum na kay wari ka sa dana online le ka message halakti kay ginona kada dana wala tawag ay sayo Waray ba ni ima ko tawira no Ko mi masasi mi mayumda laik la shutam dana ko mama mapana shem dana ko ta phajana ko ta hama pijaraga ko thamadu dai na sida ai ga seledi ai 나에게 디노아에 너희다가 메시지가 다르고 혹시 갔다 뭐야 간지다 너는 미타고 미나 이런 타복 쇼를 디고 맞다 디나 거 야마 난 다른 뭐 야우리 브라고 다른 하이베 뭐 어떤 미누시 하이베디 그리까 나 사는 피페 카 피엘로 에리나 푸르니네 기드나 뭐 힘바 도키면도 거 아두다 루나 타하는 것도 마이나 아이기 이토시주 뭐기 뭐 한판에 루나 타하는 도 강에다나 루나 타하는 No, nasakit na ko. Ay, wala ka ng dito. Pala, siya gaya. Nang sunupini ko, kaya tahan dito ini. Hindi masyado lawro ka. Yari, video nilo siya kasi. Yari. Cameraman ang kaya mo ni. 26 January ko, siya kamkan mo niya po. Tripod to ka. Asang, yep, pira na pa isang lumun biyaw ni. Ma yari sa mo nang tingin may buta ka lo mo so tari po ay tayo ay iya oje na ano pa je aji wiki dong na ta li je ab chang je lo ya mo shi na dai